Ang paghalik ni Kristo mga kaigsunan, di ba hinumduman kita or let us reflect on the term or the word king ang hari, no? Kaya nito hindi na pagpulitan ng Panginoon na kung atong pahalingon si Kristo, we should know what kind of a king he is. The word king na ay letrang K, letrang I, letrang N, o letrang G. The letter K, it stands for kenosis. I don't know if you have heard the word kenosis, but it is a Greek term sa ginawag na self-emptying. Apang ginamit nila siya sa English term, no? The kenotic character, kenotic kayo kay Sikirya. Kaya ginawag na, huwag magtanaw sa iyong kabilingon, apang nagtanaw sa uwan. Kenosis. Ipakita na ito mga eksunan that the self-emptying of Christ, he did not deal equality with God. Apan ihubong ang iyang pagka-Diyos kung nahimo siyang tao samang kanato. Mga mga eksunan kung lain sa katao na nagkasabot sa iyang si katao, wala lang mo din si Kristo. Kaya ay mao siya kung saling tao, especially for a person who will struggle sin. Ang usa ka tawo na diin mag-antos diha sa sala kahibaw ang Ginoo in that kind of nature of man sa tao mismo. Mao nga ni ginawag nga kenosis, wala pagtanaw si Kristo siya pagka-Diyos apan nag-iipusta siya kanato diha sa iyang pagkatao. That's why he is called Emmanuel, because he is one among us. Uban siya diha kanato. Ikaduha mga eksunan, the letter I, it stands for instructs, no? Nagtudlong ay ang pinag-iyas sa hari o the responsibility of a king. Ano yan ang pagtudlong sa iyang subjects, especially to tell or to teach, especially of the good things, these good things na di makapagkanoy sa iyahang mga katauhan nga nakakaniya. Tudlong siya sa kung mga maayong pagtulunan, maayong batasan, o maayong sa mga gawin nga sa iyang katauhan. And it is always what Christ Himself is telling us and doing to us, that tudlong siya, especially sa gitawag na pagbubuton sa amhan. Ikatulo, the letter N, it stands for the word neighbor, silingan. Ang ang letter N, it stands for the word neighbor. Why can we describe Christ Himself as a neighbor? Because His kingship, He does not live far from us. He does not live somewhere. He does not live in a world or in a closed place. Dili kung wala siya magkuyong lugar, nagdilig sa iyong masulot o lilig ng kanang naasig kural. Apan nagkuyong siya, bisan ganyan na nasdapin, bisan ganyan na nasmilig, bisan ganyan sa bisan asa. Because ang iyang siya, makita na ito ganoon sa Ebanghelyo, na ang iyang presensya would even be found in the least and the last and the lost in our society. That is why Christ Himself always takes into account kung unsay imong gihimo ngadto sa mga manunungoy diha sa kadiliban. Kinumduman din nato kanunay that in the Christ Himself, the presence of Christ naa diha sa the least, the last, and the lost in our society. In fact, kung nagsunan, mingon si San Juan Fucoveda, mingon siya, it's gonna be impossible for you to believe Christ in the Eucharist if you cannot see Christ in your fellow man. Ako Muslim, it's gonna be impossible for you to believe Christ in the Eucharist, but you cannot see Him in your fellow man. Ingon anak kabugaan ang pagpasabot ni San Juan Poveda in the relation to the gospel na atong nadungog karon. Christ Himself is our neighbor, and His image and identity na dili kung makita na po siya diha, kung makarecognize na sa iyong presensya diha sa mga the least and the last in our society, it will bring us more to become respectful ngadto sa atong mga silingan. Kung silingan, dili lang itapat na balay, apan silingan usab pagbisa kini ang mayukmok diha sa atong katiliban na atong gila nga naa diha si Kristo kaniya. Pamuntaan na sa gilutan, pagyan kanang mga manipis sa atong katiliban, pagyan maawa si Kristo anak nila.
Naagihapon ko eh naman sa imong pag-antos, sa imong pagpakilog na sa ilang mga marites, no? Na nagiging mo makapasantos nimo, no? Ang pagpasukin na sila ko sa tuwali, no? Kaya sa kapatilipan, na atay yung hapagkasi sa silingan, na yung mga gitawag na good Samaritan, na sa gitawag na good Samarites, no? Ako masbon, na yung good Samaritan, na sa gitawag na good Samarites. Sa kabantay-bantay na ganito, manatanawan sa iyong pabilingon, good Samaritan, mabuo, good Samarites, ako. The word king, the letter G, the word king, it stands for the word giver. Ang pagka-manggihatangon. Ako gusto ang term na giver. Kung saan itong letter K,